Bicolana. So yan, another day, another vlog na naman tayo. So for today's video, ayan. Ayan na po yung mga ginagawa nila Papa. Yung dati lang din, pero yung magta-tiles, pero dun na sa kwarto nila Papa. Tapos wala kaming ngayon, trabahador na ang nandito sa amin, ang siyan yan. Tapos si Aba, tapos si Kuya. Sila yung tumutulong ngayon sa pag-tiles ni Papa kasi nga, hindi muna kami nagkuha. Ay, may dito pa pala yung pinsan namin. Ayun o. Si Papa, hindi muna kami nagkuha ng trabahador. Kasi nga, para yung muna, kasi pang dito muna sa tiles. Wala tayong budget sa pambayad sa Kaya si Daddy. Ayan, ninakot. May dakol pa naman, Kuya. Wala na. Yan na lang. So yan na lang pala yung natitira. Tapos silipin natin dito sa loob. But parang madilim. Parang madilim. Ayan. So dito guys, natutulog na sila dito. So ganyan muna guys. Pasensya na makalat pa talaga kasi hindi pa nga talaga nakayos. Nandiyan madami pa dyan nagamit. Tapos doon yung isa munang higaan. Dito muna sila naiga nila Mama kasi nga dito sa kwarto nila ayan na. Diba? Dito tayo siya. Mas nandito. Nagligpit na si Ma. Diba? Okay na. Maganda siya. At least puti. Mabilis makita yung kung may dumi, kung may langgam. Ganyan. Hi! Hay nako. Tada! Bakit umiiyak yan? Baba. Baba? Tara dito kay ate, tita. Ate M. Baba. Baba. Uy, sige. Hindi ka ng klase? Nagpundo. Kapal. Mas nag-aaral. So siguro mamaya pa yung matatapos. May pasok kasi ako guys. Pero mamaya pa naman na hapon. Kasi last, December 1 ngayon. Tapos dapat bakasyon na kami. Kaso nga, hindi kami nakapag-practical nung last week sa swimming. Kaya magpa-practical kami. Swimming. Mamaya. Kaya yan, dapat bakasyon na. Tapos, ayan, hanggang na to. 1 month ng bakasyon. Sana. Kasi sana ang balik na namin, January. Huy! Manifesting! So, yan guys. Tada! Walang laman! Nagtitios na. Nagtitios. Chat. Ayan guys, kailangan pala muna yung basain. Papa, imbis kitubig sa tiles. Alam ko, sinusok yung sa water. Para mag-soak yung water. Ayan, kailangan kong basain. Bakit? Hindi man baga. Tigko ko aso. Ay. May? Matubigo na. Nagpao pa nababad. Kanina pa pala ito guys, nakababad. Ay, nabababad pa yun. Diba? Hayden? Hi! Ayan si Bunso. Yan yung laruan ni Bunso. Kapitasan mo yan. Siya Ina. Makatama ka ka. Inuwa daw din. Nag-iwi na Ina. Alaka Ina. Uy, Algidi. Wawa mo. Nag-iyok nga. Tay, mag-ibe. Ikaw, laruan niya ni Shaina dito. Ni Bunso.
No, sabihin mo no. One. Count na. Wala man si mama mo. One. Wanda. Two. Count na ikaw. No. Sabihin mo no. Sisay ako, sisay siya. Sisay si May. May. No. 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 Dirty boy. Mimi, Mimi, dali, Mimi. Mimi, dali. Oh, Mimi. Yan laruan namin Mimi, dito. Mimi, Wala kasi Mimi, dito Mimi. ano, bata. Siya na lang Mimi, yung ano ba? bata. Mimi, dali, Mimi. Ay, iyan! Ew! Mag-mimi ka? Mimi, Mimi. No. No. Sabihin mo no. No. Wala mo Dirty. Dirty. Mimi na, Mimi. Kay mama. Mimi Mimi, iba. na may iba. Mimi, iba. So yun naman natin. Ano yan? Semento lang. Tapos buhangin. Wala na nga kami dito guys atang buhangin. Pero hindi naman masyado kailangan kasi yung sa pag-tiles lang. Tapos sa susunod, kapag natapos na, ay meron pa oh. Ayun oh. Ayan na lang. Wala na kaming bato. Ito nga, buhangin chat. Sinisirli nila yan. Tapos pag natapos na yun na parang pag tiles, bibili naman ulit kami ni Papa kasi may pinabigay na yun si Tito Joe. Bibili kami ng yung sa tiles sa tapos sink. Yung dito sa sink tapos ayan, tingnan natin. Kaya nga kailangan namin tong ano ba tawag dyan? I-estimate. So, ayan. So, yun guys. Actually, madami pa talaga po yun. Pero, ano, pinapaunti-untian lang po natin. Hindi naman natin siya pinamadali. Diba? At least, sa paunti-unti, merong nai-improve. Merong nababago. So, yun guys. Tingnan natin dito sila. Ayan, dalawang kwarto na yung na-tiles. At least na-tiles na, diba? Kasi pwede na rin kahit maglatag ka lang dyan ng karton, pwede ka na dyan mahiga. Kesa man sa ganito pa. Ayan. Kay Paul, bako yan dumog pa? Ricolana, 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 Bicolana, with a smile, maganda at matalino. Maaga nagtrabaho just to take care of the fam. Ganon siya kadedikado. Sa palengke naging tindera, rain or shine, walang reklamo. Sipag niya panlaban sa mundo. every coin, every day she saves, dreaming of a home, a future she can raise. Unti-unti, she bought a piece of land, hanggang naging konkreto ang bahay, galing sa sariling kasipagan. Kahit pagod, she kept on climbing. Kahit mabigat, she kept on dreaming. Ngayon she's in college, vlogging every day. Boss up energy, confidence on full display. Bicolana, Bicolana, you're a fighter in the light. From the market to the city, girl, you're reaching higher heights. Pag mo'y panalo, your heart so brave and true, shining like a summer sun, the world is watching you. Bicolana, Bicolana, talagang may lakas. From nothing into something, now you're rising so fast. May hugot, means and you turn pain into power. Girl, girl, you grow, you own the hour. Bicolana, Lana, Bicolana. She wakes up early, books and camera ready. College grind plus vlogging life, steady and heavy. Pero kaya na lahat. She learned to stand tall, confidence leveled up.
she's no longer small. From Palenque noise to neon lights, her dreams expanding in the city nights. She dances with hopes about what happened. Now she knows she finally belongs. Hands up, feel the beats, I dip dip. She survived storms no one believed. Now she moves like a princess in motion, powered by courage and quiet emotion. Bicolana, Bicolana, you're a fighter in the light. From the market to the city, girl, you're reaching higher heights. Sipag mo'y panalo, your heart so brave and true. Shining like a summer sun, the world is watching you. Bicolana, Bicolana, talagang may lakas. From nothing into something, now you're rising so fast. May hugot and minsan you turn pain into power. Girl, you grow, you own the hour. Your story is your power. Nag-aaway-away na naman po sila sa mga gawain. Ganyan po sila dito. Ang labor. Nag-aaway-away sa mga gawain. Shaina, tapon mo yan doon. Shaina. So yan guys, mag-aasikaso na po ako. Maliligo ako. Maliligo na ang Bicolana ninyo. Puso. Ay! Ang sarap man. Ang yung dalawa, nagahalo. Kasi bago pa nilig dyan. So yan guys, maliligo po muna ako. Update na lang po ako mamaya. Bye! A few moments later. So yun guys, naka-base na po ako. Ayan. Nakapampi kasi mag-swimming kami. Ito yung rash guard ko nandito sa bag. Tapos ito na po yung update. Hindi mo paano patapusin mo yan? Ay, matungtungan sa kalaman. So yun guys, bukas naman daw yan tatapusin ulit. Ganyan na siya. Diba? Okay na yan. So ako guys, pupunta na po ako ng school. Anong oras na? 3:06 na po ng hapon kasi yung ano namin is 4 to 7 yung swimming namin. Dapat kasi meron pa kaninang umaga pero hinati-hati. Kaya nag-aron ako ng panghapon para hindi mainit, hindi mabilad. Kasi wala akong sunblock. So yun guys. Yun lamang po for today's video. So yun, shoutout sa Team Pahoy. Kila ko yun sa mga agent.